Asus no power. Tapos yan, tuklatin mo naman ito. Then, check natin is check tayo na shorted kung may shorted. Check muna tayo shorted. Beep sound. Ground to ground. So, fully shorted tayo. Sising resistor. Hanapin nyo yung sising resistor dito. Yeah. Yan. Makikita nyo dyan may gumawa na. Kasi makikita ninyo nakaangat na tong isang to. Isang resistor yan, capacitor. Nakaangat na yung capacitor na isa na maliit dito. Yan, tatry natin muna ibalik yan. Balik muna natin yung patanggal na yan. Yan, yung makikita ninyo nakatanggal yan. Natutulungan ito. Pasok tayo. Balik na. Ayan. Tagal natin baterya. Ayan. Natin kung shorted pa. Short to ground. Pwede shorted yung motherboard. Siyempre, pag ganyan is gagamitan na natin. Try mo natin i-check yung first MOSFET natin kung sira. O muna siya o busted. Diode mode. Good naman. Parang bakit kailangan natin palitan ito kasi ito na buhay na. Saka hindi ganyan yung MOSFET nito. Ito na kung yung dating MOSFET niya. Pero hanapin muna natin yung short. Using gamit tayo ng voltage injection DC bench. Lapit sa ground. Then gagamit tayo ng ito
Ito. Ayan, thermal camera. Thermal detection. Kita nyo dito kung may mula dyan. Or may umiinit. Inject. 4 volts agad. Wala na 1 volt para mas mabilis. Hanapin na natin agad kung mayroon. Saan sorted. Yun guys, meron dito. Kita nyo dito parte. Ilipin natin kung ano yan, saan na gagaling. Natin dito. Ano ba nang gagaling yan? Dito parte yan. Possible capacitor. Dito parte yun. 3 volts. Nakita nyo, kung nakikita nyo yun. Ayan. Tututok pa natin para nakita nyo mag-init. Ang capacitor na yung this. Ang capacitor na yan. Yun yung possible na short circuit. Bigyan natin ulit. Inject. See? See? Natutuyo siya agad. Gano'n siya kainit. Gano'n siya kainit. Ito naman. Nandiyo rito sa mga ano. Ito naman agad. Gano'n siya kainit. Ayan. Kita niya. Try natin tanggalin niya. Then saka natin palitan. Natin yung capacitor na syempre. Okay, kung sabi natin tignan, palitan natin. Yung mga pa-capacitor lang guys, hindi na ako gumagamit ng hot air. Bali, ganito lang ginagamit ko. Ganito lang ginagawa ko. Nagamitan ko na lang siya ng soldering iron. Then, ang pagtanggal kasi nun, ganito. Ngayon, nakikita niyo ba? Malinaw ba? Ito lang guys. Lagyan mo yung kabila. Lagyan din dito. Natin itulak dahan-dahan dito. Mahal na. Ano siya guys? Alam niyo po ba kung magtingin ng camera lens? Emergency po ito.
Wala pa. Ay, magkano ba yun? Sinend niya? 800 ano? Anong oras na ba? Ay, wala. Wala pa. Saan ba nag-send? Linisin natin. Linisin muna natin. May, kaya ako ng ano dyan, cotton? Bulak. Pinapakalaman mo kasi yung bulak ko dito eh. Ngayon check natin guys kung mayroon pang short. Click mode. So wala na. Wala na sa store, wala na. Dito sa Messenger store wala na siyang short. Hindi ko alam kung napalitan na yung ano, yung ito first MOSFET kasi nagalaw na siya. Try mo natin ano, palitan yung capacitor dito. Dito tayo mag-palitan yung MOSFET mo sa kanila. Kuha tayo dito ng capacitor. Wala pa eh. Ay, mayroon na 800. Sinend? Wala. Walang 808 na nag-send. Eh, mali yung sinabi niya eh. Huwag ka muna magbigay. Hindi kayo pwede magsabi kung ano, magkano yung sinend nila. Sila magsasabi kung magkano. Kasi mga maya may scam tayo sa ano. Walang 808. Sure yun kung magkano sinend. Tanungin mo kung tama yon. Ipasend mo sa kanila yung ano, yung notification na tayo, preference, para alam mo talaga kung magkano sinend. Number na lang nang nag-send. Ay, wala. Hindi makita.
Tignan ko muna kung makikita. Mali yung ano nyo. Dapat alam nyo kung anong exact amount. Kahit ano lang, kahit exact amount lang, kasi mali-mali yung ano nyo. Baka may kumuha rin eh. Yun pala yung tama. Sige lang, ano mo nyo muna. Confirm nyo muna. Try na natin. May nag-send na rito, kaya lang hindi 808. Akin na. Ano reference mo? Ano reference mo? Pabulong? Pasabi na reference. 800 lang, walang 8. Sige ma'am, bigyan mo na. Hindi. Itong dumating, ala eh. Oh. Hindi. Tama naman yung reference niya eh. Charge niya yan. Baka smart gamit niya. Charge niya sa kanila yan. Hindi kasama yan sa ano. Charge yan. Ito yan, oo. Baka sabihin mo, nag-ano rin kami. Charge niya yan. Basta't naka sa baba. May ilaw na guys. Ang buhay na. Bakit may charge sa kanila? So, ganun lang guys gumawa. Thanks for watching.